Mamaya ah. Tatami, tataltalon. Oh, bili. Nakanino ka? Saan ba yung taltalon? Ito. Ah, Cheng. Cheng. Nagtataltalon kami dito. Ano gagawin natin doon? Magpupulot ng sukol. Pinutuin natin yung pinuto natin na andyan. Oo, dito yung may sili. Sige. Gawin natin sisig. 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 Let's go! Natinban ko na yun. Pero, walang magatang-gatang. Yung inulam natin noon. Ano? Dito ka oh. Dito ka magsalita. Dito ka magsalita. Hello guys! Andito tayo sa tataltalon. Dito. Ito ano eh? Andyan? Ano? Sige ka rin matay. Bili. Kaninong sinilas yun? Dipin-pin, boy! Dipin-pin! Wala, nga tukon. Natamay ta! Oy! Wala na! Butik! Ang paka natin! Saan tayo magluluto? Doon. Doon ulit? Sa may bayabas? Bukas na yon. Ha? Bukas na yon. Bukas? Oo. Wala na kami dito bukas? Paano natin lulutuin? Madumi pa yan. Ngayon na lang panggabihan. Hmm. Ngayon na lang ha. Tindahan kayo. Open. Tindahan. Ikaw rin, dahan-dahan. Ba't dyan pa kayo dun? Oo. May taklit ka pa. Makaplit ka pa mo. May taklit ka pa. Aturto ka. Ito ang maraming sili. Meron pa? Meron pa? Marami doon sa baba. Doon sa kwan, katabi ng pulsa. Lalagyan natin yan. Hindi, ilang tayo. Kukuwali. Kita mo. Suso. Tita, Saan? Saan? Kunin mo, kunin mo. Hey! nilaki. Kunin mo. Ang duwag. Mamaya. Dito. Lagyan mo na. Meron na yung pao yung mga iba. Yung pao. Dito mo na naputit. O yan, sige, kunin mo na. Ako tito. Nagbalakan, Ben? Nagbala ka, oh. Meron pa? Wala. Ito, oh, mga. Kala ko pa. Patay. Ito, tao ka. Dandahan ka, Tito. Sige, bilis. Oh, Bilis. wala nang daanan. Wala ang dalan. Wala nang kita. Oh. Wala naman dito. Doon, oh, Tito, sa katubigan doon, oh. Sa katubigan. Adala ka ngayon sili. Lagay mo sa bulsa. Mamaya na lang kapag uwi na tayo. Kuha tayo ng kunting sili. Ikuha natin dun sa lulutuin mo. Oo. Saan? Tingin pa tayo sili. Baka marami doon.
Ano? Dito. Dito rin dami oh. Ayun oh, ang dami oh. Kunin mo. Saan? Ayun oh, lumalangoy oh. Saan? Ayun oh. Dito? Saan nga? Wala. Ang sabi mo, hello guys. Hello guys, nandito tayo sa Tartalon. Dito guys. Tanga. Panasin. Papansin si Sing. Malangoy. Ha? Ay! Hindi na lang nakikinig sa mga gilid-gilid. Isain naman. Bakit? Mag-team ka ah! Maging tutumba ka na. Paano natumba? Ang lalaki yung tito. Apan na. Ha? Saan? Ilan niya lakitin? Hindi na tayo tama. Ang lalaki ah. Saan? Dito ko. Ah! Ang laki oh. Ang laki. Laki yan. Wala na. Ay, sige po. Dito tayo sa baba dito. Saan? Nakita ka mo't baka nagdamang papayatam. Nagadulo ah. Susa! Susa! Ang larong rumaran! Maliit yan. Ito. Sing, kunin mo yun. Katakot ka rin Ito, dito. may butiti. Tingnan mo. Butiti! Alis dyan. Ay, wala na. May butiti ka na. Ayun o. Pagbiro kayo laki dito sa kulon. Galaw na galaw. Galaw ka ng galaw. Doon. Uy, batikon. Batikon. Tingnan ko. Nakahanap ako doon. Ano? Ate, nakabatik niya sa saan. Ayun oh. Ay, dito pa. Eh pa, kunin mo, bali. Ang dalo nga ako niya. Lagay mo na dito sa Ayun oh. saan. Ayun oh. Napahinga na ako, mang. Kanina. Kasi, Hello, Mon! Galaw naman ang galaw sa sain. Hoy, nagdadaktong nga sa suot ka. Ako na. May butiti oh. Ang sinakit na. Matayo kayo man tingnan. Mabasa ko lang. Daddy. Wala dito. Meron. Ito oh. Oh. Ano? Bigyan mo, bili. Huwag ka masyadong magalaw asin. Uwet na kita pa kayo. Basa ka na, Sing. Oo, dinatama niya ako. Nagising di ako mabasa. Basa ka na din. Hindi pa. Pawis lang ko. Basa ka na.
Ang dami ha. Pakita mo. Oh, tuto. Tuto. Oh, Doon o. Sa kanin. aka. Saan yung tuto? Ito. Meron pa to. Company din, hindi niya pa kinuha. Ito. Gusto ba ito? Ay, Patay. tungtong pau titi patay. Tungtong pau natay. Wala siya. Ang ganda ng damit mo. Maputikan. Maputikan lang yan. Oh, ang ganda ng damit ko. Oh, naputikan na. Yung damit ni Sia. Ano ko ma? Ganda. Tignan mo yung daanan ng kwan. Nangana. Kaya po ikaw malagayan. Anong daanan? Ahas yan eh. Ahas yan eh. Ang lalaki di sa inom. Andun tao. Wala. Parang nagkwan ng ahas, no? May ahas rin dito sa loob ng tubig. Papalik na naman ako siguro lang siya mamaya. Hindi naman ako halaw-halaw. Wala na dito. Malabo na. Parang may bulok ko. Ang dumi naman ng tubig. Gising. Binulo. Ay! Ano yun? Na. Sana na eh. Pagitam na kita na alan ah. Pagitam na kita na alan. Ano ba yan? Ano ba yan? Umapa na. Doon tayo sa mamalalim. Tong pauting ko hanap balan. Doon tayo sa mamalalim. Mahirap naman magtingin. Kasi nalibig ko doon yun. Ay, doon daw marami. Kabila. Puyo kami sa N. Tara. Kaya din. Dito na tayo daan. Daan dyan. Dito. Nana. Great. Ikabil ko dyan ah. Ayan yung at mayakan agad na palay ah. Ganyan pag bakit piniigid. Naigid. Sige. Da. Hindi mo makikita. Kulay ah. Tatay mo mang bukbukon. Diyan ang kayo ah. Baka magsusaksak pa kayo ah. Ang kayo ah. Kaya nagpapanong kayo ko ah. Taluyot. Nga gamit ka. Gigilak yung ngamoy sa il. Wala, satom lang mo sa il. Ate ko pagkita mo yan. Oh, malaki. Yung isang maliit. Muna nga nataot ako. Agwa.
hindi yung sumunod si Kwan. Kuya, ay? Tapos na kami nag-rock. Tapos na doon? Akala ko, babalik ka na pala. Babalikan? Binalikan nila? Oo, ako nagbalik. Hanggang sa dulo na. Kaya na wala. Tama na tawid, kuya. Hindi ka sa mga gilid-gilid. Kuya na, si Yun Kagawin. o. Si Kagawin. Sige na nga. Gold. Sige na nga. Gold. Pangano natin yan. Kaldereta. Ang ganita? Lagyan natin peanut butter. Yun. Yun. Ayan. Tingnan. Kapit ka dito ah. Lapit ka. Lapit ka. Sing. Hoy. Pre. Oh, picturean na kami. Raisa, Pakita mo. magkakabit kayo mga gawit, oh. Yun oh. Tusok pa sa akin. Ikaw nga. Ay, bigat eh. Ikaw Mabigat. Ito, meron pa dito. May, nalalaglag na. Ang dami dito sa gitna ng palay. Yan lang. Bigat na dyan. Dito may umiyak. Yan sa gilid. Ilapit mo dito. Ang lalaki lang dito sa mga... Ang dami dito, oh. O, ayun pa, o, tito, oh. Ay, o, tito, oh, Dito ka. magkakadikit. Dito ka sa dito mo. Sabi ko sa inyo. Diyan ka o sa gilid. Ito. Hmm. Ano nama? Pitak. Hamo ipaypayat data. Nagharap ka sulpong ka o. Right, ayun ang kunin mo. Ayun o. Saan? Ayun o, yung bilis. Ano yan? Ayun. Ayun o. Saan? Ayun o. Sa ilan. Kunin mo na. Kana. Oh, game. Sabi mo. Marami o. Ano na yung balay? Oo. May magpakadikit po. Game. Muna tayo katapos ang dami. Wala. Marami dun o dito. Pare. Diyos ka kami pagpapot. Tayo. Tama na yan? Tama na yan. Tara. Tama na yan. Dalawang na ah. Gawin natin. Pang dalawang araw ko bago lutuin. Lechon. Lechon. Dalawang araw bago lutuin. Ito nga, patayin pa. Ay, sabi ni ngayon daw. Sasabi, Salami. hindi pa natanggal yung tae. Yan mga nangunguha sili. Kumukuha ng sili. Kasi nga nagado. Kaya tinaka. Dito, yung baso. Ay sa piraso. Kita mo ito ang lalaki. Ito na. Pakabot dito yung sisiw. Pakita mo. Oh. Oh, Dapat din yan. bibig.